imuhang estula napapampo sa mana kaya pag-reaching. Salamat kami Alfredo Coron na to. Sehingga hindi ko nakita na hata ko mga house ng kabangan sa tinahang hangkat. Salamat kami ba Jublo, Pastore, na may nagbigay na ng live din sa Venus Kasigura ng Pamil, Lalimpia. Pasalamatan ang magsuot na ron na view ni ato ang live di Bible study sa naglain-lain kapit sa Pilipinas o Bangnaso. Pasalamatan ni Brad Jasmine ang boss na ihatag na ito ngayon, mahatag siya dito ang sound system sa mga border steward o kanhi auditor sa mga punungan. Bagi lang iba Jerry Pass, iba Milvin Matas, iba Nisito Palikti, iba nagkaroon, Rahil Galion, Vicente Imperio, iba Alexander Chibik, iba Alfredo Alcoro, kung sa tanan na niya karon. Kung di ko maglangan ng so, ang hatag niya kanino ang first safety speaker. Kung siya ang kasaptangan na auditor karon. Original na tigaba sa lamian na humor sa Barangay sa Cebu City. Ang hatag kanino si Brad Chilio Jeffrey Yusta. Salamat, Brad, mahigit. Sa di pa tayo matusunahan, mga kaigsunan, at tayong ibayaon atong mga kaigsunan, nga, ano na yung nagsunod, din atong Bible study, din sa Mount Carmel Parish, kada Lunes kini mga kaigsunan. Na may papaminaw sa atong mga kaigsunan ng mga Catholic faith defenders, na dinagayon din atong mga kauban nga ginawas yun, nga ni-anhin din sa atong dinyo, sa atong Bible study. Ang timang na ako ipapit kaninyo mga kaisunan, mao kini mahitungod sa pagka-Diyos atong Ginoong Kristo. Kaya doon ang pigingon, nothing is impossible with God. By God, omnipotent power, everything is possible. Wala din mahimo sa Diyos mga kaisunan. Nana ako mabasa sa Lucas 1:37 o may masab na sa Mateo 19, Mateo 19:26 o ako sa iyo. Kaya medugay na ramatahan ng atong tema may tungod ini pagka-Diyos ni Kristo. Kanya, nasa Isaiah 35:4 mga kaigsunan gingon. Ina sila nga doon naghatlokon kakasing-kasing palikuna, ayaw buhatlok. Kaya niya karon ng Diyos, siya mo anhil, uban ang panmanus, uban ang pagbalo sa Diyos, siya mo anhil, o magluwas ka nito. Unsa karon, ang Diyos kayo mo anhil, o magluwas ka nato. Kinsa may butik sa butan niyo? Mga mga kaigsunan, nga kung atong ipadayon, diya sa versikulo 5, ato Isaiah 35:4, atong ipadayon sa 5. Init-anhin ni Diyos na mamuluwas ato ang mga buta, makakita, mga bungol, makadungog, ang mga dila sa amang mag-awit, o ang mga bakol, mulukso sa masalagsa. Unsa di ay, init-anhin ni Diyos na mamuluwas ka nato, doon ay mga timaan, nga ang mga masakiton, maayo, ang mga binatay o panhaw, init-anhin niya mga Diyos. Tama na, niya pagkan niya sa ating Ginoong Kristo sa kalibutan, ang mga tinunan Juan Bautista ng utan na kung kinsa siya, mauna po kinsa gingon nga mo anhi ato na mabasa diya sa Mateo 11 12:5 ngadto sa 6. Mateo 12:5 ngadto sa 6. 11:5 ngadto sa 6 mga kaigsunan. Mga kaigsunan nga pag-anhin niya ang mga tinunan ng Juan Bautista na nagto kay Kristo ng utana, ikaw ba kinigingon ka manhi o magpaabot pa ba kami ang gulain?
At sa ito sa itong Ginoong Kristo, pangadto mo balik mo Juan. Ingna siya nga mga matas buta, kita na, mga bakul, nakalakaw, minatay na manaw, kung ang may balita, iwali na natos mga kapos. Mga mga eksona, why laing nga makita na ito yung Biblia, nga tukma kayo, na ang Diyos may muanlim, o nga mga limaan ato makita, diha ni Yesu Kristo mga eksona. Musa, hindi pa lang daan ato na matino, o ato na masuta, nga kinilis si Kristo, si Jesus nga natao, mao ang Diyos nga miani sa kalibutan aros pagluwas ng mga tao. Kanya naa sa 1 Timoteo 15 mga kaigsunan, nag-ingon diha nga si Kristo kayo mo miani sa kalibutan aros pagluwas kanato. Klaro kayo, kinsa ang miani? Si Kristo. Wa mo ani ang mahal. Si Kristo kayo mo miani. Doon ay mga timaan, mga ilhanan, nga tagbatuon nga siya mo at atong mananukos ang Diyos nga nagpakatao. Klaro kayo mga kaisunan, di kayo pinadapita, ato na mahibawan nga si Kristo, mao ang Diyos nga nagpakatao. Unya, tungod kay ang Diyos, ang tao man mga kasla, kinahanglan nga ang Diyos magpakatao sa mao nang ato mabasa diha sa Isaiah 26, ato yung mabasa diha nga ngingon diha, alam ka nato mayo sa bata na tao, alam ka nato sa anak nga lalaki gihata. O ang mga kagamanan gitungtong sa iyang abaga, o ang iyang alam pagkatawag malamang magtatambang, prinsipis tidait, Diyos nga makagagakong amahan awalay sa kapusa. Unsa dai dinibata nga tao, Diyos nga makagagakong. Unya karon, gisimba siya, klaro kayo nga, Diyos din siya, gisimba siya. Unang gisimba niya nga kaigsunan, ang tulong kahari, at ang mabasa sa Mateo 12, at 12:11, at mabasa niya, na katong mga tulong kahari, gisimba sa bata. Nya, klaro kayo sa bata, kasi gisimba sa inaniman, tungod kay siya, mao ang Diyos kay wa mo ilaing simbahon ang Diyos kunya karon gisimba bata pa sa gisimba mo na mga kaigsunan nga ato yung mahila nga si Kristo mao ga Dios ang Diyos nga nagpakatao. Kanya tungod kay arita sa Juan 1:1 nag-ingon niya sa sinugdan mao na ang pulong kauban sa Diyos o Diyos ang pulong. Kinsa ni? Wala si Kristo diya po na pasagutan. Kay ang pulong mo si Kristo nahimo tao sa 14. Juan 1:14. Nag-ingon diha na ug ang pulong nahimong tao ug mipuyok uban kanato. Kinsa ni? Ang Dios katong ingon diha nga sa sinugdan mao ang pulong kauban sa Dios ug Dios ang pulong ug kining Dios ang pulong nahimong tao ug mipuyok uban kanato. Klaro kayo nga ang mipuyok uban kanato mao ang Dios. Unya unsa kano? Katumanan kana sa tagna ne sa Isaiah 7:14 nagingon nila kamayo sa kaubayan virgin manangkon o mag-anak o sa kalalaki o kang iyang ngalan kini bataa ngalan og Emmanuel nga ang buot ipasabot Dios uban kanato. Ya ang katumanan na sa kadtong gitawag nato sulat ni San Mateo 1:23 nagingon diha nga kining bata nga matao sa isang babae pagkatawag ko Emmanuel. Sa ito pa, ang Emmanuel ko sa ikawulugan, Diyos karuban ka nato. Una sa 1:14 sa Juan, nagingon niya, ang Diyos, ang pulong na yung tao, ug mipuyok uban ka nato. Sa ito pa, ang Diyos, mipuyok uban ka nato. Nagpasabot ni siya o ang Emmanuel. Klaro kayo kayo ang kanang dagal sa proseso sa pag-agi sa atong Ginoong Kristo. Nahimo siyang tao, nagpakatao, miambit sa tawhanong kinaiya. Kaya kinaiya sa pagkatao, kinaiya, diin man niniambit ka, dito ni Santa Maria. O kana sa Santa Maria, mo'y inahan sa tawhanong kinaiya ni Kristo. Mao na nga, upan mo ingon nga si Kristo din ni Diyos, kay tao at nakita, namatay dito sa cross,
namatay. Unya, moingon sila. Unya, mao kani inyong Dios. Yang anong namatay man inyong Dios. Kabitay din sana. Dili ba mao man inyong Dios namatay? Moingon sila, nawa. Ingon sila, wag mo mamatay ang Dios. Unya, nakuha dahil bitay namatay na. Oh, na nga. Unsa man nato pagtubag nga ang atong pagtuo nga si Kristo Dios namatay mo kuno para nila namatay din. Dili. Si Kristo dunay duha ka kinaiya. Mao bitaw nga ang Dios ni anis kalibutan ni ambit og tawhanong kinaiya. Unya karon kani giambit niya tawhanong kinaiya. Sama ba nato mamatay? Sama nato kay sama man gyud nato. Ang inambit niya tawhanong kinaiya. Mamatay na. Pero ang naa ni Kristo nga di mo makita mo na iyang pagka-Dios, naa diha ang iyang kinaiyas pagka-Dios, nya kanang mo makita mao na iyang tawhanong kinaiya. Mao na ang iyang nakita, ang inyong nakita diha ang tawhanong kinaiya mo namatay. Pero ang iyang pagka-Dios nga di mo makita, di gito makita, di gito mamatay, kaya gito kita. Nagingon man diha sa 2 Corinto 4:18. Nagingon diha ang kaigsoon kanang mga butang makita, way kamatayon, dili maunsa. O ang mga butang na makita, mao'y dunay katapusan. O ang ilang nakita ng gabitay, mao to dunay katapusan, katong iyang tawhanong na kinaiya, mamatay na siya. Pero ang di makita nga naa niya, patuloy niya po ni mga ang gingon diha, ang mga butang na di makita, huwag may katapusan. 2 Corinto 4:18. Ako masabot murag para rin na wag ni basa-basa Jeffrey sa Biblia, pero ang Biblia na ako sa sa cellphone mo na nga atong suwayan basa tinuod ka ni bisulti. 2 Corinto 4:18 nga kay sunan suwayan ka basa. Wa pa ko masikya. Sa masikya ta mata. Ya. Kaya wala kami magtanaw. 2 Corinto 4:18. Kaya wala kami magtanaw sa mga butang nga makita, kundi sa mga butang nga dili makita. Kaya mga butang nga makita, dili mulungtad ug dugay apan. Ang mga butang nga dili makita, huwag katapusan. Ya, karon na Diyos ay mga makita, huwag katapusan. Mao na nga, duha ka kinaiya ang atong Ginoong Kristo. Doon ay duha siya ka kinaiya. O sama, ayang Diyos nun nga kinaiya o ayang tawhanon nga kinaiya. Ang tawhanon kinaiya, doon ay kamatayon. Kaya sama man nato. Nga makita man na, sa ito pa ang mga butang makita, doon ay katapusan. Doon ay kamatayon. O nga, ang mga butang na di makita, gingon diha, wak may kamatayon, wak may katapusan. Iwasan ito maunsa. Ang iyang Diyos nung nga kinaiya, simple kaya yung mga kaisunan. Siya ang zero ka. Mga mga kaisunan, nga, dili tamay mo na ang Diyos namatay. Kaya kung ino kayo Diyos namatay, ay, doon ay panahon dahil nga, why Diyos sa tibuok, sa tibuok kalibutan o sa langit, o din sa kalibutan, why Diyos ang nagagayon ka? Uy, dili na may mo, kaya atong doktrina mga kaisunan, sa ating doktrina na ang Diyos tigil pumatay. Doon ay usalaman ka Diyos, nya doon ay tulog ka persona, o nya hindi tulog ka persona, usalaman ka Diyos. Kung pagkiyunin mo, ang hingon niya nga, ang ikaduhang persona na matay, nya usalaman ka Diyos, dato ang Amahan o Espiritu Santo patay. Mga na, di may tabo niya, unsay mo ilang maskanan nga ang Diyos para nila matay. Kemudian naakuno sa buhat 3:15. Nagingon ko niya nga inyong dipatay ang kanang tuburan sa kinabuhi. Na ilalay pangutana. Kaya dipatay man ang tuburan sa kinabuhi. Kinsa may tuburan sa kinabuhi? Ang Diyos na dili. Simple kayo ilang mga pangutana. Maingon na ang Diyos may tuburan sa kinabuhi. Na kayo tuburan man sa kinabuhi. Ipatay man ang tuburan sa kanibuhi. Di ba? Ang Diyos may ipatay. Nga. Mayroon kita, uno, mawatay kalibutan. Mayroon kita, uno, ang Diyos yun. Di ay mo namatay. Kasi may tuburan sa kanibuhi. Pero atong i-explicar. Ano man, nga nakaingon mo nga tuburan sa kanibuhi. Tamo
tungkol kay naa ni Kristo, ang iyang kinaiya sa Dios na ada niya, kunya ang ilang giatuwa nga sa Kristo, mo'y atong giila nga Dios, Dios, pero ang namatay niya ang iyang tawhanong kinaiya na kung ato siyang prosit sa minon, may sa kay ang Dios mo namatay kaya pag-ingon nga ibantay ninyo ang tuburan sa kinabuhi. Ang Dios mo kagayo mo namatay. Kung patyunin mo ang tuburan sama ang kurente, ang tuburan sa kurente kanang pangkalya imo na patyon, di ba? Tanan mga matay mga baon yung tanan hasta matigna tanan kung ang tuburan yun sa kurente mo yung patyon, tanan yun mga matigna, mga mga electric pan, patay tanan. Mga naman ang tuburan sa kurente mo yung ipatay. Nya karon, kung katong namatay dito sa cross, kabintay dito sa cross, ang Diyos yun, ang ini pasabot, ang Diyos yun mo yung namatay, ang pamutangan. Lalo ang mga tao, natanaw, buka mamatay, sigla mamatay ito, giliho pa. Mamatay, naksato pa, kanang higayon na, ang Diyos, pag-asulti na to, kanang pag-ingon na to, nakamatay yun sa kanang tuburan sa kanabuhi, ang pag-ila na nato katong Kristo, dili na ang Diyos mo namatay yun, pero naaman niya ang pagka-Diyos ni Kristo. Karon, nga nawa man mga matay ang mga tao magkatanaw o diha sa ubos sa cross. Katong makahoy na mga tanong nga nawa man mga matay na diha uya punto. Siya may tuburan sa kinabuhi sa tanang mga butang may kinabuhi. Tanaw, doon na may kinabuhi. Ang mga mananak, doon na may kinabuhi. Kita mga tao, doon na tayo kinabuhi. Kunya, siya man ang tuburan sa kinabuhi. Kita ang tagtanan, mga matay, tumigayo na. Kunya, ganun na ang mga tanong, buhi. Ang mga tao, nagtanaw, buhi. Kunya, katong matay, katong may yung cross ato magkita. Mauna nga. Nagpasabot sinauna, nga kanang mabasa na to sa buhat 3:15, nga gipatay ang kanang tuburan sa kinabuhi, nagpasabot na nga kadto na ay namatay, kadto tawanon riya niya nga ginaiya, ang tawanon dinaya mo namatay, pero ganong ningon ta tuburan sa kinabuhi, kay naaman ni Kristo ang pinaiya sa Dios. Mao na diya dingon to, mulaban na nato, nga pag-ingon nato tuburan sa kinabuhi, ang ipasagutan na kadto na ni Kristo, mao ang Dios, pero siya mo ay namatay at iyang tawanon nga kinaiya. Mao na niya, hindi na laban nila. Kanya, nagtuhol mo sila, nagtubang na to. Ingulit ako, ang Diyos, awa na. Hindi na niya, watay sumpay, hindi na ito sumpayan. Awa na, bingo na yun, patayin niya din yung Diyos. Kaya, mukuha na ata na, at wala ng paundayunan. Paundayunan lang ito nga, ang Diyos namatay. Uy, pagkamatiyan ka na, katulik pinipintir kita. Karon higay yung na ito, atong lipinsahan ang atong Diyos nga atong ilang. Oy, tag-iyas atong kinabuhi. Naghatag sa atong ginhawag mo ni panahon na ron sa mga katulik pinipintir na atong lipinsahan ang atong amo. Kunya atong iko patyo na yun na ito. Kunya ang iyang mo araba, di dapat yun. Pagawas lang sa lawas, gawas sila. Nya balik dito, kaya ito sa kanakapagawas na dito. Nya balik sa dito, kaya ito sa kapagawas na ako. Ano di man nilakat yun? Doon lagi di sila. Yawa? Nya ang susunod mo ay ilang yanuhon na pag-ingo ang Diyos namatay. Uy, kada ko, kanang sa ko sa kato sino. Kung ikay ginoo, malihon ka. Ang yawa din yung patyon, ako imukuhinon nga namatay ko. Kung sabay akong bationg ka, hindi kong pahimukot na nang imuhingon nga ako namatay, niyawa din ng patyon, pagwasan lang sa lawas. Mana dia nga, lisod kayo nila, prinsipyo nga ang Diyos namatay. Muna nga, kita mga naarin sa kanang safety sipo, di kita maungkulan ang Diyos namatay. May mo nga makapasada nga, Diyos namatay, pero doon ay sumapay sa iyang tawanan nga kinaiya. Mo na di tawanan nga kinaiya, mo namatay. Mo na niya, may ba sila? Na hypostatic na yun. Dili mo naman tapog na di mo kapuwa dyan. Sa ito pa, sa pagkamatay sa kapas, apil dito ang iyang Diyos pagka-Diyos, kay hypostatic yun, hindi ka na makapuwa. O, ikaw mo yung kasagot, gusto ang ibasa ni mo apan, wali mo masakti kung sa ipasagot.
hypostatic union, di yun na makabuwa, bisag mamatay pa ng iyang lawas, pero gihuptan ng duha, kaniyang lawas o kanyang kalag, gihuptan lang niya kung sa iyang Diyos nun nga kinaiya. Huwag niya kung sila magbuwag, diha ka ng tulo, ka ng kalag na lawas, nabuwag, patay na duha, pero naiusa niya kung sila diha ng Kristo. Sa ito pa, huwag magbuwag, hindi mo apilong kamatay. Sa ito pa, ang hypostatic union, nabungkan na hinuna. Hindi, gitugtan ra, gihugtan anak. Nabungkan na yung hypostatic union, kaya pagkamatay ko no, nabuwag naman ko no. Nabuwag, hindi man ang kabuwag, patay, ko na apil. Huwag ma-apil kamatay. Ang nabuwag diha, ang iya lawas sa iya, lawas ng mga kinaiya, tauhan ng kinaiya kung nagbuwag, patay. Pero huwag sila mabuwag ni Kristo. O di sa to pa, huwag sila mabuwag. Hypostatic union doon na. Yan ang inyong mga apilong kamatay nga, ang hypostatic union o saman, na nag-ipon apan wala magkasambong. Sa to pa, nag-ipon na sila apan wala masambong. Kaya karon, sa may sampol na, di ba? Lanaw ang tubig. Ang lana o katubig, naipon diya sa kabaso. Hiwag ginahinay. Nahuwag ang lana, ang tubig. Wow. Sa ito pa, mauna hypostatic yun. Bisan pag nagsambog, apan wa magkatawa. Bisan pag nagkaipon, apan wa magkasambog. Mauna diha. O niya kay di man maapil huwag ang katong tubig. Niya ang ila kay naapil man ang Diyos nga dili mamatay. Ilan di-apil man pagkamatay sa tawhan na. Di wa nang atong pagtulungan sa hypostatic union. Kay di-apil man nagkamatay ang Diyos na di mamatay. Ang katong namatay, mao to yan. Bawas ang hindi mamatay. Di ito maapil. Isa to pa, mabungkag ang atong pagtulunan. Kung muingon ang Diyos namatay, mabungkag ang atong pagtulunan. Una, ang hypostatic union. Ikaduha, unsa may na nabungkag ani ang iyang pagkadiyos nga way kamatayon ingon nga doon na kamatayon sa to pa pagtulunan niya ko na sa katoliko nga ang Diyos di mamatay ina na nabungkag nya gipunan magmila nga si Maria kuno ang iyang gisaba ang iyang anak Dios kuno to Diyos lagi ang iyang gisaba kay naman ang Diyos man ang nagpakatao kunya ang ilang puludlo lahit naman kaya ang Diyos maging kuno mo i-anak ni Maria, hindi po ang Diyos yung isang pagpituin, ang tawanon to sa iya itong pag-ambit sa tawanon kinaiya, dito sa kuangkan sa sakit na ham. I-ambit niya ang tawanon kinaiya, daanan na siya, sa kuwapa na siya, masudit to, daanan na siya dihas gawas, kanya disudit to, dili kay pag wapas Maria, wa sa Diyos, ang upan kay Pingwa man nga, nakuha siya, wak pa siya makasuli ito sa taguanggan, awa sa Diyos, kay ang Diyos, anak mo ni Maria, kunya karon wak pas Maria, di ko Diyos, maunang hilang katulungan mga Kristonan, daan na siya, wak pa siya matao, second person na siya, second divine person, sa tulo ka person, tulo na si Kristonan, sa usa ka Diyos. Ang usa ka persona ang ikaduha mao'y nahimong tao may ambis sa tawanon kinaiya daan na sa daan nga sikan divine person karon ang ilang pagtuo nga sa dihan ni adto sa tiya ni Maria sa taguang kanang una pa man nahimong sikan divine person hindi na mao kay daan na siya bisan pag di na siya magpakatao sikan divine person yun na siya. Mao na diha mga persona nga hindi lang tutulunan may tungod sa pagka-Diyos ni Kristo na dili na mamao nga naman kay doon na may kamatayon kining pagka-Diyos ni Kristo doon na may kamatayon kanya pagtulunan sa simbahan ang Diyos di man mamatay usa kasi Kristo mao man ato gipaabot nga Diyos mo ani sa kalibutan aron muluwas atong tanan mana dili na mahitabo nga naman kay ilang ginunapot yun, ang maluwas na yung napatay mo, o na nga, mga kaigsunan, dili ginapahita mo. Usa, ato yung itanong sa atong una-una, nga kanang nag-iingon nga, God died, literally yun, ang nagkasuwi na to ang nagkasuwi na niya tungod sa literal. Pero mahimo nga moingon ka nga, Diyos,
namatay, diha sa iyang tawanan kinaiya. Sa ito pa, kumuhin ka, Diyos namatay, literally, ang ila pa man nag-explicar o maayo. Doon ka ka-explicar kayo niya, literal niya doon ka ka-explicar, aron ang Diyos namatay. Nya, gusto ka nga, literal magkaana niya, nga naman ila mag-explicar o dugay na, ikaw ang Diyos namatay. Literal na. Ayaw lang na ninyo i-explicar, aron, kuhan, maliteral yun na. Iyaw i-explicar. O, kita nga, kanang, God died in His human nature, ato nang i-explicar. Kaya hindi man yun na ito, nga namatay ang Diyos. Doon na na-explikasyon. Ano? Nga gitawag na siya, kanang Diyos namatay. Tungkol kay, usas mga timaan, nga muhingunta, nga ang Diyos namatay. Tungkol kay, kanang Diyos na ni Kristo, ang Diyos nun niya kinaiya na niya, mo na'y labaw o granggo sa iyang pagkatao. Kaya sa mga nasa ka sa Barrio Kapitan, kunya nahimo na siyang mayor. Kunya karon, pagka mayor niya, dili dito siya kapitan niya dito sa skola. Ang kapitan niya pwede niya pa niya magtawag kapitan, bisag mayor na siya, pero dili angay nga mahiyong nga si mayor na ino niya pa niya kapitan. Pareha attorney ka, nahimong ka kapitan, nahimong ka abogado, attorney, nahimong ka mayor. Kunya, inon niya po mo, bisag natulong ka mayor, inon niya mo, natulong ka, doan ka na si attorney. Dako na magranggo, ang ranggo nga dako, may musulti, pero wala magpasakot. Nga maog yun na ang namatay. Dako magranggo ang iyang pagka-Diyos. O nang tawag na ka sa iyang pagka-Diyos, sa iyang dako karanggo. Dili kayo inunin mo ang tao kasi Kristo mo namatay ng ginagawa. Pero maapag na Diyos ito kaya ato ang namatay diya ito mga iyang tawanan kinaiya. Pero gitawagan ito sa Diyos kay ang atong pag-ilan niya nga Diyos dako magranggo sa iyang pagkatao. Mauna diha ang kinsunan. Siya rin masakit ka. Mauna ipagpasabot na ito nga ang Diyos igil mamatay. Muna nga ginanglan yun, ang kanyang pagka-Diyos ng Kristo, aton din ang tarungang pagsabot. Dili kay, tungkol sa itong pagkapasalan diha nga, pagkapasalan na ito nga, God died, yet in His human nature, kaya may God died, aton lang bukbuan na itong doktrina, bukbuan na ito, kaya natin ang pasagan, God died, i-explicar na siya, kaya di na literal, mauna diha ka, dili na may tabo nga, mauna yung bubukit sakot ang Diyos yung kung namatay. Mauna ayaw kung ang doktrina. Katolik depende magkata. Kung sa kay Katolik depende mata, atong bilisahan atong amo, na dili siya mausap, inyong mapatiyong mauna mga miksona, doon na pa tayo naghan nga isulti ka ron. Dinira sa puto mga miksona, nagang salamat sa mga pagpapilog. Salamat thank you Jeffrey Teliusa sa topic Unity of Christ o pagka-Diyos ni Cristo. Salamat sa pag-explain. Nuwesyon, ulangan ang nagkakaroon mga sinan city speaker sa Latino Hombre, former city national Bucci, former city board of steward. Nagkakaroon na ito ang mga dapit ang pagkaroon ko sa kulikong pagbuo. Natin kayo si Brad Lloydy Efrilia de la Piña. Salamat kayo, Fernando, mag-ingit sa puta ng inyong Catholic Defenders. Kaya BUS, Oba ni Brad Lloydy, under ni Brad Pampera, Chapter President, Mura ni Richard Gomez Purmao. Brad Crispin Tampos ang organize yung anak ator ni Tampos po sa Diyos noon o nag-alaga po sa gani. Ato karo. Jumino Mr. Salamat kayo na kurag kalitan ko muna na ituloy ko kami yung. So, ang ihatag ni Jubilon Pastorel o wala pa kaya ng kapatid na ito. Nga mo, secret images, gumuning tapika
o dagan pong atake karong panahon na kay sinulog man. Labi na ito, kasarinyo sa dagan. So kumo ni siya sa dagan masimple ni nga o gamit yung mga psikulo na kada. Pero papel na tagamay base sa panudlo sa simbahan Katoliko Romano. Nga kining sa kuhan larawan, duha na klaseng larawan suma sa Biblia. Duha. Sagradong larawan o Diyos-Diyos na larawan. Simple na kayo na. Ang Diyos-Diyos na larawan, natin mga ngalan na gimension sa Biblia, mga ngalan ni Baal, Soro, Jana, Jupiter, Rayna sa langit. Muna yung mga ngalan sa Diyos na larawan, nasa 1 Hari 11:23 o sa Buhat City 42:43. Buhat City. O sa Buhat 14:12 mga kiksunan. Buhat 19, 24 kapan dati sigo. O niya, kumingon na tanga kining larawan sa Diyos mo yung Sibaho. Ang larawan sa Katoliko Sibaho, amo na mga Diyos na atul pa ni Propeta Isaias 44:17. Sibaho ninyo ang Diyos sama sa pagsimba nga inutanay nga pagsimba, muna yung Diyos sa siya. O niya, unsa man ang mga bersikuluhan na idilit sa Diyos na mga imahe. So, ito ako gimension. Ang sigradong larawan, katong gipuspusan sa Pastor Bantay Medora social media. Pastor, ito lupuspos. Larawan ni Maria, larawan ni Jesus Christ. Sa ilan niya sa tuloy Diyos. Wasa yun. Yung bang more than kumis kung kausa dito, Salmo 74:49, anak? Oo, anak. Pero kung imo tanawan ng Salmo 74:49, di gili sa pintranan mo gina, pero pasabot lang. Ang mga kaaway sa Diyos, susod sa templo, maguba ang mga larawan, mga higyo sa sabot na maguba sa larawan. Pero, anong nalalaman ako na binitahan na sa pare, bisinga na, secret images na. Pero ang Diyos sa kanatugod kay kini passage sa Biblia, Genesis down to Revelation, nag-ingon yun ang kanatugod sa Exodus 35, versikulo 31-35, chapter 35, verses 31 to 25. Nga ang Diyos milamdag ni Bisalel, ilandagan ba? Pagkulit ito kay lain klaseng larawan. So lain-lain man, kung sabot, naganap ang pinpon si mga balang mga santos, si Maria, Jesus Christ. So ito pa, lain-lain klaseng larawan. So ito pa dahil nanay, sugo ang Ginoo sa taong iyang pili kapag kuha ito klaseng larawan. Apil ang Gerobet, asa Exodus, Versículo, Versículo, kumong kayo. May gamit si Brad Adam ang pera. Exodus, Versículo, Versículo, Moises, buhat larawan sa Gerobet. Ay putang mo si kagilid sa altar. Tiliwala sa dua ka larawan sa Gerobet na ang presensya sa Diyos. Nakasabot mo si Gerobet ba? Anong mga paggawa. So ay kung saan mga Brad? Ang isa sa pagkailan din larawan na Angel is pure spirito mo na dikit. So na din Angel na din pa ko na yun. Huwag na yung espiritu man. Huwag sa kuta na tatabang din si Michael Arcangel. Muari din si Michael Arcangel sa ICR. Parang speed, travel of your mind. Kaya susugi yung speed pa. Muari din siya, bro. Gusto ba sticks with ako? Texas gawa sa naso. Abot mo na. Roaming text. O ganang pusil. Sugay na. Pero mas kusog ang angel. Ano na yung hulugan na kanangin wang ka na siya bako. Kaya sa may tao bako, espiritu man. Oh. Pero si Pare nagsugo nga mabuhat ang larawan ang dili makita. Muna yung mga Diyos di na makita. Absolutely impossible. Buhatan para natay dayan-dayan sa templo ba? Nasa templo, dayan-dayan sa templo. Tapos bumbong, utang na. Asa mabasa na? Salmo 144 verse 12. Ang templo ano na dayan-dayan sa mga statwa. Salmo 144 verse 12. Unya, ito ni Ezekiel 41 sunod sa 19. Sunod sa templo na larawan sa Gerobet. Ano na larawan sa Batanang Leon.
Niya, butangan ba ito sa kula taong matarong. Wala ba ito larawan sa taong matarong? Larawan sa tao lang ito. Pero masabot na, nakamasod sa simbahan, larawan sa taong matarong. Isigil ko rin yung sunod-sunod. So, ano yung mga sa balikon ko? Na Cathedral Church, Cebu City, ito simba ko rin nagamay ng tao sa Ikyo, pahindiyo ko ba, ito ko natin isa, ito sa tuloy niya nagamay ng tao. Perting ng tao niya. Sa Cathedral, gamay may naniba. Ang sa tuloy niyo sa Cathedral, larawan, ang sa tuloy niyo sa Basilica, kung saan ang Francisco Campus, Bradman, maura na ako lahat. Video guru, update, video guru. Ona, tuloy rin sa ka-expert na maestro sa UC. So, una ka ang imahe na larawan, ibutan din sa altar. O niya, kung may tabanton sa mga larawan sunod sa templo. Kaya, awang rin yung kudra mo yun. Kaya ako yung kailangan napasturan ng isa yun. Nasa mga anak, iyang anak, yaw-yan marsalason, yung nag-mention, hindi kayo, champion, 65 ka champion ko, tulo rebelde. Pero kapag nakinig ka na, iyang anak, ako ba, yabang, so, terus sa imahin nga, sunod sa sakto ito. Daghan kayo, sa tapa, dahan yun. Yes, sabihin ni Mingo sa ka, Mingo brada na, PUG sa una, sa Cagayan de Oro, Mingo Predicchio. Dito sa Cagayan de Oro, ano na doctrinal teaching sa dili pa siya sa baro, siyempre mapa. Sa dili pa mag-isa balik. Nay, may prosadi performance ito sa ilang sali ukol area. Na nasayin ko dito, ningon sila ito na, kanang tsapila ba, isulod na sa burnagin. Nyagin sa mga larawan na pinapalaya, ipaling liyo, larawan sa ito ninyo, ipus-pusan. Nyang tumusan ang burnagin ng isulod. Orang naman tayo, atau nila after 1 month. So, kulma din yung mabus-bus ang larawan mga kikso na. True to life sa ako rin, true story kayo sa Cagayan de Oro. Buhing na ako na simple niya, pero kung simple niya, hindi na literal na naman, pero kung buhing ito sa Cagayan de Oro. So, muna ang larawan, ito yung ambingan ako kaning ikahit sa lugar na pala. So, muna ang punto dia, larawan sa tuloy niyo, nasa Biblia, larawan ni Jesus Christ, Birhen Maria Juan Santos, naging Biblia. Naging ngalan ba? Asa mo basa na sa tuloy niyo, kay mo ni Sinturo? Isaiah 26. Isaiah 26? Buat pa 30. Oo. Buat pa 20. Ang Isaiah, mo pa na ikot ng natao sa kabata. Tao, sa tao, pitong Isaiah 800 years before Christ, pero huwag ko ng tao. Pero ang Biblia, di gamit ang present tense na tao sa kabata. Mura ko na si Rando Bukit. Brad Rando Bukit, eksano siya ba? Karong January 31, makita na karong January 31 sa UCR. So, di gamit ko karon. Present tense, pero okay may makita. Makita na karong January 31, 2024. Huwag ko may makita 15, January 15 mo. So, karon na igamit. So, muna Isaiah 9 size na tao sa kabata. Present na yun isa. Yan. Tao. Sa ito ba? Tao. Huwag naman naglarawan sa para pagpila nga nagpagkatao si Jesus Christ. Pero mga pinanunga sa tunin niyo yun. O yung sa sinyo ko, mga nanunga ko siya sa kagwapo sino, o din nanunga na yun. Gwapo ito kinakuliyo ko ito. Pero, dili yung pinasigisang tulika na okay na mga kamanan. Kung nila buhatan sa larawan, si Pedro Galungson, Pastor Pierre Galungson, at si San Lorenzo, sa Pedro Galungson, si Jetson, isa itong Pastor Pierre. Katawa ko na ligugtas ka na tukim sa mga isla dito. At nagiya, patay na tao. O, di ba magsalam si Erwin Ibarita? Dili, San Pedro Galungson ba? Ang ginang ikatawa mo na ligugtas. Tanaw ka na Pastor Pierre mo na si San Pedro Galungson. Tidak udah. Okay, di mana kayak dili pinasibahan na mau gimana rawana. Kung dili ang pinarawana itong tumong. Senior sa Dominio. O dia,
ang simbahan, ato nang iskutan ang Diyos ng larawan o sagradong larawan. Ang simbahan nagtudlo sa fundamental sa Katolika page 380 at 320 sa dogma. Nga it is permissible and profitable to venerate the relics, images of saints and heaven. Sa ito pa na igamit sa Iglesia Katolika Romana, venerate, respect or reverence, pasinungo kong tahon. E napay larawan sa Ginoo nga kanang tungtungan ni Jesus Christ. Ano niyo? Sa Nusir na namin sa may tila, tungtungan, ipasigbag yung mga Diyos. Paborito na niyo, Salmo 29:5, pero ako pasama Latin na Vulgata kung nabo yun. Latin na Vulgata ganyan magbasa, kaya lalaki ang version ng Biblia, inaptik ka. Kiksunan. Karaan ganyan. Ako na lang ang Latin na Vulgata dari sa 98. 99 yung sa conversion, pero sa Kamusinyo Leap, 98, verse 5. Ingon din. O simbaha ang tumbalan sa iyang mga tiil kay santos kayo. Santo pa tayo, klaro kayo, nito literal. Random hitits. Musinyo Leap. Random freedom. So, santo pa tayo, klaro kayo, 98 verse 5 sa simbahan ang tumbalan sa iyong Ginoo o kay santos kayo. Kaya malaan kayo. Pero sa graduwa rin, muna magkupa, kawasa yan. Mga matay kayo. Di ka manunulot ng pastor kayo. Hindi mo nalang susunod siya na ito. Pero watang iba po. Na may kabuking din siya. Kaya buhay ko siya propatayan. Kaya nasa 1 Samuel 6:19, nirili lang sa akong na kabinan. Murag sa ubang version, 70,000 namatay, 150,000. Elaya ang ba sa Biblia, King James, 70,000 namatay. 1 Samuel 6:19. Disrespect na nailig, bukan-bukan naman. So, papatay sa Ginoo. Muna na ano na yung mga karawan, karaan kayo, ibigay kayo sa simbahan, iambingan kayo. So, doon sa karaan kayo, kay karang karawan, matun pa sa buhat, 19, 12. Jadi sa Latin na Vulgata nga po, may nang bupapit na yung Siya. Iingon tikyo nga. Masa sa Biblia, pero silpon mo yan, ko din silpon tikyo. Kining, ang Ginoo mo gamit po, maghimog pinaglo, pinagay sa larawan. Mo gamit pa, pinagay sa larawan. Hindi kay, uulit na ng upang preto, sa kurlupa, sa unang ang hogan ni lakla, ang larawan ni Pire-Pire. Ang mga katuloy ko, ang buti ito sa tapi sa wala po, ano ba? Bilang dulu nih. Oh, dito sa Panginoon kadadam sa kanang kalapi buhol. Dito ko ang Santo Cristo kadugo. Labunan dagat dito ko. Tanaw ko kadugo ko. Nya, kanang mga kon ito mga tao lain-lain lugar man. Kasi kena mo ba dito, ibilin ko sa apa kay di ka sakay mga kuan. Pambot kamay. Ingon bilang dulu nih, sus. Yung uban, nagamit po mga doktor, abogado, kichika po, tinukol po yung dugog yun. So, nung resulta mo na mga simana po lobo to. So, kumusta ito ka? Kalapi po. Iliman, piki, ito rin. So, ano ba tayanan ng ang mga Katoliko, 90% ignorant Katolik, wawag yung ibaw sa Pina, apila ko. Nagpanay mo ka ito, no. Muna nga, kanya, si Jikyo, kung saksi ni, larawan ito na pinapalaya Jikyo, sa tuloy niyo. Maria, katulog, tubig ka. At rin, katulog, dito may Jikyo yun. Buhay ito, Monsignor Bingay, Brad Pispen, ginaguan mo Jikyo. Ya, ginaguan mo sa mga, Monsignor, Lydia sa Jikyo, ito hikap namin. Ito may pagkailan ito. So, dilibre ito na ang mga kuwan. Kini kasi ito nabita siya kayo. Nanti si Tiyo na. Halopis, ang swito ni kay Batang Tisa na si Tiyo. Ito kisakyan ang kumalapal sa mga aging kuwan. Sa kanang traffic kayo, ilam sa iyo, si Tiyo, haray sa sumay. Yang tagakuhan mo sa labit. Lima ko sa babawa. So ilan ito ni mo. So muna ka ang imahe ni images, dili dahil ilong ng Diyos. Ang mga kaskara, mga Katoliko ito magkiksunan,
masuko na yung mga bandungon. Bingon na nga sa mga dali, katoliko tingali. Karang sa ninyo o imahen ni Jesus Christ, gamahanan ni dili. Gamahanan. Mana man ya. Satu na dili. Para sa kuha, ipuluhan na nagkaho para na ko. Ama sagrado nga rawan. Di ko nagamahan ko ni, ipuluhan ko. Isip ka na sa ninyo sa Acts 4:30-31. Mamani sintro yung matubang Hilgalyo. Ningon sa King James Version. Yan, niatake. Isa ito niatake ni Hilgalyo kay Sepsuma nun. Kurang galatukin niya sa imong ingubot. Dito, diway sa radyo. Pero, ang sana na sumusa may nauna. Ingon ito. By restricting, by ipakyaw mo kamo Manawa kung katingalahan, pinagi sa ngalan balang bata Isus. Satu, balaan, huli, asanto, mata ninyo huli sa Jesus. Satu ba, pag-anan mo, kanang mga katoliko, nag-aana din sa ninyo, salika, sa patubalani na yung patubalani, sa sabot, namarag ng jubilum sa meaning na, patubalani. Oh, satu ba, na gawat na ketinggalan milagro pinagi sa arawan sa ninyo. Nya sa 31 verse 31 sa Acts 4:31. Samtang sila nagkampo, ni kurog ang nimutangan. Kurog ba? Nagtigom sila ba? Nya kinsa itong iatubang na nila. Kaya kanang Acts of the Apostles, dako na si Jesus Christ na. Nya ni kaya sa langit sa buhat uno-uno. Buhat uno-11. Ikaya mo ito sa langit. Ya, diri milasyon ta, ay namas templo. Ni Kuro. Kinsa man itong sa tuloy sa Jesus ito. Wala itong isimba. Sa mabasa, Mateo 3, Mateo 2, 10, na ano sa kabata, isimba ito isimba. Sa ito pala si Santo Niño, ito bang sa pag-ampo. Nya larawan to gitu bang nila. Pero wata mo simba sa larawan, kundi awat mo kampus sa larawan hindi larawanan mo buhay. Muna pumunta na asa ng masa ng larawan ng kepuan. Bili ka na. Ang larawan ng kepuan. Oh. Numeros. Numeros 21:19. Katong bintin katong baga. Ako naman ako, saan mo nabinta yung sa 5? Biyak mag-isimba. Pero ang punto niya Numeros 21:19, iskita na yung Pedro Moro. Ang bintin katong baga, nga katong ipakar sa bintin, mamayo mo tanaw, kaya nagkamapatay sa una nito. Unya, nalamdagan sila na pagbuhat ng bitin ng tumaga, kaya mo ang mamaayo. Unya mga tao, na-misinterpret na ang bitin niyo, gamahanan ka bitin na ka. Gamahanan ka. So nasukong ginawin gumpa ka ng bitin ng tumaga. Ano man, kaya mga tao na-mislead na. So mislead na, ano mo, may malagyo ka ma-mislead. Iyan na siya wa. So, ingon man, gamahanan ka bitin na ka. Sukong ginaw, Isaiah 6:4. Maningon ng Ginoo, gumpa ka na rawa sa bitin. Asa mo basa? 2 Hari 18:4. 2 Hari 18:4. Gumpa ka na bitin. O niya ang buhat, isinubi, dosi katapusan. Sa imo niya na, bisan lang kapiyon ang mga masakiton, kadtong ikan sa iyang lawas ng mga pahid o tapi, ang mga sakit, nibiyag na nila, o ingon, nga ang espiritong kautan na mahawa o numeros 19. Punto, natin ang pulkata, ang Diyos naghimog milagro pinagi sa larawan. Okay, punto. Sa insinyore, naman na rin. Sa ito ba, gamito ng larawan sa milagro. O sa sibilin siya, taga-aragaw. Kaya kaya siya, walang pinigusyo rin. Kung sponsor ng Braso Grande sa City Plabras Musola ni Branadaw, nagko kayo ng taga, pero una yung business, ingon siya na, kanang ako na ko brother friend. 5 anyos, sige ka sakit, sige ka hospital.
Minggu ng hospital pas, Rogelio Manero. Naguli anak doktor, isang doktor. Hospital ka sa mana, balik ka sa hantong nga naman tayo sa Kristo, ang nagsusunod ka ang sa ilahat, ato mo sila karon. Ako, nila balay na, argaw sa ko. Iyang gikuptan ang bata o kaana yung kamok. Iyang sikritong kuhan ba? Kampo ba? Hantong karon, na edad na 20, huwag niya balik sa hospital. Ika sa sikuan niya. Sa ito ba? Sa ikaw na kustarya pa di niya. Gusto din. Sa ito ba? Imikan sa larawan. Pinagi sa larawan. Only God can make miracle. Psalm 78 verse 18. 72 verse 18. Diyos ay gamak milagro. Ang mga balaan mga santos wala na. Diyos ang yun. So muna nga, simple ganyan nga, ang three kinds of worship ang panunod sa Christian Konika. Number 1, adoration, supreme worship. Inutay na nga pagsimba. Salmo 4, hataas na pagsimba, reprendo sa Diyos. Ang ikalawa, veneration, or dulya, so respect or reverence. Asal bahasa tekstual, doble na images ng Santos Sumato Pasulman. Dan yung dos ko sa size per city. Kung sabi na kamutan ko, si Harit na bunusor, yung pa, simba na Daniel. O bingo si Daniel, aningo si Harit na bunusor, Daniel. Kanang likod mo, muna Diyos ng labing kamahan mo sa bawah. Muti ang durisyon ng likod, samtang ang Santos, kay namatay mo sa nanay na naman Daniel, so bang lugar, muti di binire. Kanya, ang special veneration, address to Virgin Mary, Lucas 1:48. From now on, all people will be blessed. So muna ako ikapampin sa hatag ni Brad Jubilo Pastor sa Tima na secret images. May galing na dalar ko ang Latina Bulata. Tamingan sa, yung unaw na ibrunto men, payat. Expert maestro sa Yusin, yung tanaw. Hindi mo sa basta na ito ng mapito na rin. Duha may kong nagyanlan, adoration na pag-meditation. Special veneration, katulong. Ikatulong, Very many. my research is meditation. Sa Bisaya, pagpamalando. Anidot na, kumalandaw yun. So, salamat kayo sa mong pag-ampit duga. Kanya, orang pampitan, lalawan na sinado, Diyos-Diyos ng lalawan. Ang gilis Ginoo ka ng Diyos-Diyos. Yamingo sila nga, tanang lalawan, iyan na siya mo. Pwede po sa anak, gawa sa ladugin na. Kaya sa mabasa ang yawa, nagingon na ang nalarawan ni Simba sa Jesus na nalarawan ng yawa. Hindi mo nang basa sa absoluto bagi ang Diyos, huwag magbubuhat ang nalarawan. Mingon sa absoluto, huwag magbubuhat. Wala kang mabasa ang Diyos ang bubuhat. Ang may nagkaprasulo. Mingon sa nagbubuhat, pero ay lang simbahan. Anak, liga sa simbahan. Oh, Mr. Ano i-distinguish Ali? Microphone. Ang sa Latin language is latria, adoration. In English, latria, Latin, English, adoration. Dayon na veneration sa dulia, veneration sa English. Dulia in Latin, veneration sa English. Kaya kay, I often heard, no? Kasalanan kong mapaminaw, ang translation sa adoration kay simbahan. Likewise, ang veneration sa simba, dili. That's why we are vulnerable, susceptible ka sa atake sa mga Protestante. Ang atong translation sa adoration in Cebuano is simba. Likewise, with veneration simba, dili. Ang veneration in Cebuano is pagday. Pagday. Di na kong tanan. How do you die? For example, natubag ka sa image of the Virgin Mary. Kung saan mo pagday ang Virgin Mary? Nasa Bible, blessed are you among women. Kung sa'yo sutil Elizabeth, blessed. That is how you pagday ang tradisyon. The other meaning is pagday paghimaya. Basta gali Santos, di ka mo simba. Pagday ka ito gamiton the word. Kung di ba, paghimaya. Ang ganito ni Sir Fernandez, respeto, correct? But respeto is very much common. Pag-guide you that will differentiate sa adoration. So, nganong
sige tag-atakon na nagsimba taglarawan because we translate the benediction. We translate benediction into simba, dili. Pagday. Pagsimba sa Lord Jesus Christ, Santo Niño, adoration. Pero yung larawan, in Jesus tense, benediction, magday. Ang itong dagon, indication of Virgin Mary, blessed are you among women. What about other sense? Their martyrdom. What is meant by martyr? Kaya mga sa Diyos, mga martyr is nagkasagaran. Martyr means sacrifice or mission. So, magday kanila, we venerate them because of their martyrdom of the faith. Salamat kayo, Pastor. Sakto tayo mga po, pero ang kami si Pak Veneration sa Lugma, page 320. Lugma. Simba. Ang tawag ani katong ni eskwela mo, kamo tanan ang eskwela mo. Ang tawag ani is what we call sa English, hindi po kalimutan sa Amerikas, Pilipinas, is what we call diction. Diction means the right choice of word. The right choice of word. Ang tatlong ang gamiton ng word. So, platong na sa Latin, latria, adoration. Latin, veneration, dulia. Then sa Binisaya, ato mag-translate ang adoration ng veneration ng simba. No, simba, adoration. Pagday, veneration. Salamat, Pastor. Salamat kayo, pagduga. Salamat Brad YD sa pagkakit sa English. Salamat po sa Sir Ernie Agapay tungkol sa experience graduate. Yung nagsuon, samtang natapos na sa mga maestro, Pastor Fernandez, ang kaya sa kanino ang hitayon sa mensahe ng City President. Lain si Brother Ada Amper. Thank you, Brother. Thank you to mga speakers, ang mga speakers. Pamata si Brother GQ. Hari sa Tisa. Shumay, Michelle Shumay. Brother EYD. O Brother Asel Agapay. Ernie Agapay. Alright. Tudlo na sa simbahan ng Juan. Latria, adoration, that is worship to God alone. Naman na sa Mateo, verse 4, yes. With regards to the saints, angels, that refers to Dulia, which is veneration. That's correct. That's the teaching of the church. Yeah, that pinabasa ang kaigsunan while waiting for our main speaker to stop. Nga, kalabot sa issue mga kaigsunan, nga mato pa, it is really the second divine person died literally, at the same time, lives forevermore. And this is the mysterious way. Sa tupa, tinood yun, ang Diyos literal namatay sa iyang pagka-divine, pagka-Diyos mo. At the same time, wala mamatay. Live forevermore. This is the mystery. May soon banda din yung mga kaliguriko. Pasunod yung mga pamahayag, kalabot sa issue mga kaigsunan. Ay mas pare, kung sa kaparin ko sa buhol, according to them, nahigil naman nga, nasipya siya. Naingon nga, it is not the divine person. Dahil, ako ng pag-ibig sa uban, walking information ka na, kung nahigil naman siya. Pero, dirigil sa Saipan, diri sa Cebu na pare, kami yung banso, ako, siya, kailangan ko isulti ang alat sa pali ng kaigsunan because di ba controversy, no? Siya din isulti mismo. Wala akong punta natin banso, but he was the one who said that God cannot die. Ang Diyos din matay.
Sok o sa Cebu na ang Diyos di matay. Nang pabili ng hapon, no? Ang ilang paglutos sa Cebu na ang problema sa Cebu, God cannot die. Pag-isgutan ni Brother J.K., no? Diba mga kaigsunan, na dahil ng palibog-libog sa ilahan na approach, no? It is true that Jesus Christ, the second divine person, died literally, but lived forevermore. So, ano yung tutunahon niya na? So, kung mga ibibaw, mga kaigsunan sa pagtimpla, no? Pero, it is not really a mystery because it is the church who teaches us. Naaliya sa fundamental sa Catholic dogma, sa Pahina 35, Pahina 36, matod pa sa maong pamahayag sa Tuhan ng kaigsunan nga God is immortal. God is eternal. Base dito sa walang sulatan ng kaigsunan diya sa Salmos Kapitulo 90, versikulo 2. Wala pa gani ang kalangitan, magani ang kapukiran, ikaw ang Diyos, why sinungalan, why kinapusan. So God is eternal. Yeah. Sa page 36, God is absolute, immutable. So, may kausapan mga kaigsunan. Muna, sa daghan kong libro sa Katoliko mga kaigsunan, atay i-research ang libro nga The Faith of the Early Fathers, Volume 1, Volume 2, Volume 3. Nagkayusa yun ang pamahayan mga kaigsunan. Ng Diyos, way kumatay. Usa ka ang libro na ang author, usa ka theologian ng kaigsunan, kung piling mong librohan, may gamit sagat, yes, seminaryo, like recognize the arrival over Brother Sok. Na sa mga pumahayag, sa libro na gitawag ng Theology and Sanity by Frank Schiet, sa Pahina 268-269, klaro mag-kaigsunan. Di lang nato klaro ng mga tapa, di lang nato yabago ng tao sa pag-una-una o sayok na interpretasyon mga kaigsunan. Di klaro mag-kaigsunan diya sa mga theologian. Ito yung libro may sagad igamit diya sa mga seminaryo. No? Isgutan diya sa mga pahina 268-269 mga kaigsunan. Ipadayon nyo sa 69. Ayaw yung ipundo sa 268 na mga malibog. Yung explanation ano diya sa 269. The phrase God died, God suffered, refers to Jesus Christ in His human nature only. So, iklaro, piling maong pamahayag ng kaigsunan na di binutis. Umaw na ang stand sa Catholic Faith Defenders Book. Muna, kung ikong tanaw niya sa unday mga kaigsunan, pero pinighanan kayo ng gawas. O ilang yung dipitsahan na literal ang Diyos na matay. Yan kasi tayo buhig sa kanunay. Kung katong tanaw mga kaigsunan na itong mga mabuot, no? Nga mga katawang na tuloy ko. Ato na yung pasalaan sa pamahayan. Ang simbahan nagtudlo sa klaro tataw mga kaigsunan nga ang Diyos may kapatid. Magaling ang ating balik-balik mga kaigsunan kung hindi mga tawhana na may pasimba sa Diyos na ilan yung takakihon na literal yung mga ang Diyos. Pero ba ikagay ko tayo sa charismatic mo? Kaya sa charismatic mo nga, sa kanulay, sa di pa masugo ng charismatic, naman ay sayo-sayo. Ang kantahon mga kaigsunan.
And I'm like, alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive, alive forevermore. Cita-cita. Ya. Sunod. Sundan na yun sa, is God dead? No, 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 no. God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. Mo na ikanta. Mo na isulat. Pero ini mo ang issue na mo ay pag tumawag niya sa 1997. Kalit ang tumawag ng Exuna 2014. Di ka gusto na ako ng Exuna. Kung wala yung himro na pabito, doon na faction ang safety. Upon sa daghan ng mga chapters sa Book Pilipinas mga Exuna, Catholic Faith Defenders. Ila yung pamahayag na ang safety Cebu in the person of Brother Saul is no longer a good standing Catholic and therefore posted sa safety. Nya, i-twist na ang history sa safety. Naman na sa kwan, sa time. I-twist na ang history sa safety. Di na sa Cebu, nagsugod ang safety. Ngayon, kaya hindi paghatag si Bandarilo na kwento. Nag-agi, kasaysayan sa Catholic Faith Defenders, yung isuat ni Brother Saul. Mga kaigsoon na makita niyo, ang mga ano na yung pamahayag na dili ko kamakura. Kundi kapakakan ng kaigsoon. Pero sa history of the Catholic Faith Defenders, kini yung Cebu, mao ang dili may sugod ng kaigsoon. Niya karon dala ko sa online na ay usa ka account na dala-dala o original Catholic Faith Defenders of original CFD by Brother Sok Fernandez, registered March 31, 1963. Ay doon ako, nag-open mo yan. Nada sa ating mga. Kunya, kini, mga account mga kaigsoon na nagdala-dala o original CFD by Brother Sok Fernandez, registered March 31, 1963. Puros atake ang puros atake sa mga publiko. So sabihin ko pa rin mga kaigsunan, at di ko sumangi Brother Sok. Sa safety Cebu, kini ko ako mga pamahayag na puros kontra sa pagtulutan sa kasimbahan. Hindi na ito, hindi pa rin. Wag-wag kinsa niya po sana, kinsa niya gila ng ikaw. Pero na ang mga kaigsunan, naroon nga ito ang dinyo. Manawantay na, no? Ang safety Cebu, himuhan yung klase-klase na ilang paghimo, aron pagtumba, aron tamas-tamas sa safety Cebu mga kaigsunan. Pero ito balik kung we as Catholic Faith Defenders Cebu, tuman na tuko na mo trabaho na di ka safety. May lawang ta sa punod sa simbahan mga kaigsunan, na managitulo sa akong kadagwan, Brother Sok. Dito mo padala nila, dagang kayo tayo sa po, kapon na tayo mga exotic, may iba na yung trabaho sa magsilikat, ito ba na naman pa? Mga atake ka sa social media. Naimong tayo sa po ba kung sa may aplikasyon, kaya sa pagiging po namin. Nakakala tayo pagtunod ang mga exotic. In fact, ang atong 20 topics na ito, if you are going to digest that, if you are going to study that, kita mismo magkapanuban ng pagkili kita mo magsipag. Wow! Magkapanuban ng mismo mga kaigsunan. Tungkol kay, tundo ng isang simbahan. So, in matters of faith and morals, declare na simbahan mga kaigsunan na infallible. Hindi masakit. Hindi ang tamag. Hindi lang tamag ito sa mga pagtulungan nga. Huwag taga. Huwag itulog. Kaya nagdahil, kaya ako kinagtudlo mga kaigsunan, kaya ba man ito mo?
Nga nang pasungin na nato ang CBC. Nga pasungin na nato ang magisterium. Sumabit ako sa pari at pangutana. Kay di-approve naman nila sa magisterium sa CBC ang katekisis ng gaday. Kunayon ako. Usa ka kopya na adunay imprimatur o meherusta. Nadala yun. Eh, sige mag-ingon na, approve na sa CBC. Approve na sa magisterium. Eh, approve man, di mo na yun. Tama rin tao. Meherusta o paano? Imprimatur. Mahingatan. Pero ang tanan ng mga atake o diksyon na nasa Facebook regarding the issue. Sumali ka na sa Facebook. Baru kita sa perlu simbahan. Baru sa perlu simbahan. Kaya naik na sa social media, mawasa ang mga kaisunan. Kung di ka natin kung sa pagkasiti, baru Pinoy. Kaya kinsa sa matuloy namatay sa cross? Si Kristo. Si Kristo, bato ba ang Diyos? Bato ang Diyos. Namatay ba sa krus? Namatay sa krus. Therefore, di ba ganito tayo? Therefore, patay ang Diyos. Dito natin. Kanya, ang atong pagkasinti, muya-muya ko eh, atrasalan kita. Kaya hindi sa iyo bisip-bisip ko. In fact, daghan kayo na ni kung ano ni, itindog din mga kaisunan. Namurag ko na, lining na dito sa tikas. Patay ng Diyos. Literally. Sa kabalog. Sa matukot, nagitulo sa simbahan ng kaisunan. Kailangan sa hiyas sa Diyos. Sa iyang pagka why kamakain, immortal, immutable, absolute immutable, eternal, huwag pagit huwag pagit barog, yan ang parang sa mga kaisunan. Pero, balikon mga kaisunan, pinirmahan nyo sa simbahan, no? Pinirmahan nyo sa itulo sa Cebu, nalabog yun sa mga phrase. When we talk about the death of our Lord Jesus Christ on the cross, klaro ka na sa presidente sa CBC, mga kaisunan, kami, o di pa kami, buhay pa kami, no? Si Bishop Socrates Villegas, Obispo kanya Bishop karon sa ating dayon, mao na presidente sa CBC. Nabaroon na sumagi mo yung mga kaisunan, nagkaroon ba ko ang CBC, ako na niya ang katekis sa Biday. Pero pining mo Arsobispo sa bigay mo si Bishop Socrates Villegas, iklaro sa iyang libro mga kaisunan. Sa libro na iyang ikatagal ng primato, ang Derustad ng kaisunan, sa page 41. I don't know, kita ba rin basahon sa atubangan sa iyang mga pinikuan, dispatch. Klaro niya ang kaisunan ng Dimo. The ultimate demonstration of Christ's humanity is His death on the cross. Because as God, He cannot die. Only humans do. Kini mo pagsunti mo kaisunan, huwag isami. Huwag isami. Huwag kita, dinag kita yung mga mag-ukulong pa sa pagdawat din yung kaisunan. Klaro ni. Klaro ni kumaya. Kung ang tanan mga libro katong ang iskutan na ganyan mga kaisunan, balik ko na nakabasa ng Faith of the Early Fathers, Volume 1, Volume 2, Volume 3. Puros nagtayosa. No? Puros nagtayosa. Ang kamatayan ni Kristo dito sa cross, kamatayan siya kamanong pinaya. Yung pagkakato ng Kristo na mahayag din. Sa Luang Kapitulo 2, versículo 19, 21. Pakyan niyo ako, isa katutaan na manahaw. Referido sa ilawas ng Kristo. Sa Pedro, ako mga sa Papa. Wala pa rin early fathers ng kaisunan. Sa Pedro, pinili sa Ginoo. Ato unang sa Papa. Unang Pedro, Kapitulo 3, versículo 18, 19. Nadiya siya kamatayon dito sa krus, Kalbaryo. Namatay siya sa iyang tawanan ng pinay. Yan mas, pas man lang, nagpuro na ng kaisunan. So,
Cebu. Kaya, laro mo sa Tumino, diya sa San Mateo, ito, 5-5 Bulahan mo ang ilutos. Tungkol sa pagsunod sa akong katulungan. Kung dito ang lutos ng mga isulat, sayang ang isulat sa Tumino. Pero, matukan sa libro sa unang libro 2:22, there is no lies in him. Walay pakat, usa. Tinito mo ito ang isulat, usa na yun, kapag-confirm. Ini ang organisasyon na. It's legit kami. Kung iya gusto. Okay, so ito ang ngalan. Kaya sa ibang speaker, as the main speaker, ang kamahan sa Katalawan, Brother Sok Fernandez. Selamat berjalan. Atau bagi kulit-kulit sa atong mga hula. Sulti ni San Pablo sa Roma, kapitulo 12, versículo 20, 21. Iyon ang Ginoo naging San Pablo. Dagan daw ta. Miragi Ismael. Usaha yun kay isyo na wahos mo tumbe. Ganda no, argument of fact. Argument of fact. Argumento sa tino na may tabok o may tabok. Granting without admitting. Tugtad na suway po yun. Kaya ang ingon nila, pero inaron nila na ako si Adam, may katikisyon ng tayo, yun lang, ako, si Jibril muna. Daghan lang ka mga natagan. Pero kaya yung question 4, yung answers 5 and 6. Silver na rin. Kaya na naging mga sa pagkikuhulan sa kamatayan sa Diyos. Dubag sila. Kaya ang kamatayon sa Diyos, inuugyag ng namatay. Ay dalawang persona sa Santisima Trinidad na ako si Jesus. Ginoo na to, ginuwas na to. Supaya bigay, siya ang Diyos. Inuugyag ng namatay, di ba? Parang question 4, answer 5. Yan, sa question 4, wala ko yung answer 6. So may hulugan na may kamatayan literal. God died literal. Grammatically, yung God died literal, pero we do not use that. Whereas nga, He died in biology. He died biology. Ang sakto-sakto na, God died literal. Because that is a verb describing life. When the God died literally, sakto na sa grammatical the issues of that, sakto na God died literally. Kaya na, ilang kami. What is God died literally? God died literally meaning really true, really happened. It's genuine. It's not fake. It's really true that God died literal. So, kanang God literal ay naghupat ng saysay, di mo yung kimatay. Nawala yung ginhawa. Nawala yung kinabuhi ng Diyos. Ang mga sa Kristo. Nawala yung Diyos. Pero kisumpayan nila na maunay silang tarik. Kaya sumpay, ba't yung labat? The words God died literal cannot be found in the Bible. Ibig siya, kanang God died literal, hindi ka pumasa sa Biblia. Kung hindi ka pumasa sa Biblia, wala yung umuwi, wala yung kusog, gamay mong gawato, gamay mong katuhuman. Never. It is only a dogma that really
urges us, all Catholic baptized Christians, must accept the dogma. And anyone who opposes that, he is no longer a Catholic, he is a heretic. Mula ka ang tinuod Diyos namatay. Nawala ang ginawa ang Diyos. Di ka na niyang pagkatao, kaya yun naman yung iklaro ka. Pagkatao ni Kristo namatay, nag-uot yung kalagulawas. Pero ilang hindi kuliwot sa pagbibaw na it was really God, Jesus as God at time. So yung nag-state nila na sa English Bible, all the acts of Christ as man, His birth, His miracles, His death, are attributed to the divine person. Therefore, the divine person died. Kaya ang kinabugay sa pagkatao ni Kristo, siyang pagkatao, siyang pagmilagro, siyang pagkamatay, ipahamtang na sa divine person ni Kristo. Kung si Kristo, di na ako namatay. Baka ako pinagsupak sa kamaturan. Sa may kamaturan, pulong sa Diyos. Ang tutas pulong Ginoo. Isaias na Isaias. Ang Diyos sa Ginoo, inatag ko sa kabatang lalaki. Ang kagamanan, ikatungtong ko siya kapag namatay. Huwag ka namatay, pagkagan na magkahulungan, magtatambak, Diyos ng kagamanan, paminaw mo sa katapusan, amahan ng mga ulit katapusan. Kung sa nabatang, pagkagan na amahan ng ulit katapusan, sabihin niyo na ulit katapusan, doon ay katapusan. Parang nila, no. Words of meaning, words of meaning. Ang mga pulong ulit ng mga endless, infinite, everlasting. Endless, infinite, everlasting. Ulit ka. Ulit hindi ka ng amahan ng ulit katapusan. Sumpay, katapusan na lang. Saan mo sa pita ng Diyos? Ikaw ang Diyos. Kaya ka na. Wow, ang langit ang dita niya ka. Ikaw ang Diyos. Why sinug na? Ano ba yung katapusan? Pero kaya yung printing, ang gano'n ang ipasag nila, Isaias 56, pulong na sa Diyos, ang ginong-ginong kagintid na, ginong kahit ay mas ginong magkinig pa na, amahan ko ulit katapusan, di ba na ulit katapusan? Hindi lang pala. So, granting kita mag-meeting, para makumantay sa iyo. Sa may focus Diyos, sa Job 24, versikulo 14 hanggang 15. Job 24, versikulo 14 hanggang 15. Sa may focus Diyos, kung ugaling ang Diyos na matay. If we're God that died, subjective mo na sa gama pa. Wala ito ng binisay o pagkuban, kung ugaling ang Diyos na matay. Patayin ka na. Patayin mo lang ka. Patayin mo ng isla. Patayin mo na hayop. Panas. Patayin ka na. So, granting without admitting ang tuo ka sa tinuod ng Diyos na matay. Nasa mga matay ang Diyos? Isulti nila. Bibli Santo. Sabado Santo. Domingo sa katawa. Patay ang Diyos. Wawan ko, kung hindi ito. Patay ang tao. Eh, ito naman ganyan din. Kung tumatay ang tao, nagbuwag lang ako sa tao. Kapag pumunta na. Katapusan, kung gana, tinuod na ang Diyos na si Kristo na matay, patay bang kagana? Yan ito na niyo perspektivis. Ganun mo may ibalita. Kung matay tao sa malita ng resulta, kinamatay ka na. Ganun mo man. Hindi tinuod. Kaya hindi tinuod, kinamatay ang Diyos. Kaya kinamatay ang Diyos, hindi ko sinuod, patay ko. That is a tremendous kind of conclusion that no argument of this world can overturn this argument.
Garanti nyo daw meeting. Mutano na ito. Tinuod ka na nito. Tinuod yung namatay sa Kristo. Siya mga Diyos. Okay, mga Diyos. Pero kung magiging ng the history of the world na in the year 33, Friday, Saturday, and then Sunday, God was dead. God died. So many people in the world annihilated, meaning no existence of man. Now, hindi ba tinuro? Pero, ang mga tao rin ang gamit o pinutan ng pamanahon ang mga gawin. Ang tao rin na hindi mo gamit sa pinutan ng pamanahon ang mga gawin. Napag-ibisog pa yan sa Biblia, nasa 2 Pedro 5:15. 2 Pedro 5:15. Si Balaam, sa kapropita si Diyos. Si Balaam, sa kapropita si Diyos. Pero nakahimo siya, sa ka na kung gusto na ayaw. Gibaligya niya niya kapropita. Gibaligya niya yung kapropita. Kung nagpasakop sa kapropita, baka ang asnang niya yung sakyan. Ihuhog siya sa yuta. Kung ang asna, lumusmo, suko kayo sa balay. Ibon siya sa ispan, patin ka, kanong suko ka lang. Isulti ka lang, asna, tulong na ko patuhin mo sa kaysakay ka na ko. Neta po pagod ka ako, kumananap ni Sulti, hindi ko ahis tao. Sus, hindi ko ahis pala. Kaya, alas na Sulti man. Tungkol siya mo makuha. Ibalik siya dito. Ibalik mo sa sarapin, sa ikabuhan na ito. Hindi ko masumpay, specifically, naming names. Kaya Kristiyanos naman. They are using money. They are using money. Kanang D-H-T-Y, naghanap, ayaw ko pamuntaan at pinsa na. But some members, the Catholic faith members know, gamit po. Tagan lang. Ako na po, ginagawa ko. Kaya sa usa sa mga people and very loyal to Catholic faith members po, di ba rin, hindi pumunta na lang sa tilugugan, sa tilugugan, tupupugan. Balaam, 2 Pedro 5, verse 15. Mahugaw na, mahugaw mo. Ibaligyan niya yung kuling, ibuktian niya yung katalo, pinag-isa sa I will not specifically name or names. It is happening. It is happening. When some of you, your finger will point with you, I am Balaam. Because not little man. Not little man. Magkakatupo ko siya. Orang who are can resort to lie or strategy, demonic strategy in arguments, only in disciples of Satan. Kinsa may magkaako mo sa katao na siyang argumento, gamit siya sakit, gamit siya strategiya, aron lang pa, bigla sa mga kawalan. That is the strategy of a book. One also, ang bantay mo kaysa sa Satanas, amahan sa kapakanan, the father of lies, the power of death, cause of death in the world, gira, patay, sa rinong gana, walang ginuho mo ito sa rinita, pero yaw. Yan pamaka. So, you will tell me sometime, somewhere, na kamoy motorisod na. So, kung galing ng nagbuhata,
Huwag mo rin buwata. It is done. And it is do something going on process. Going on process. What an argument of fact. Gusto ko sabihin yung para ikaw ang tapusan ng argument pa. Argumentos ng ito. Kung tinuod mo galing namatay ang Diyos, yan kung anyo 23. Nang tanang mga tao sa kalibutan na hanap ay namatay. We are in history. We are in kasi saya, nag-record niya, doon ay namatay, timong kalibutan. We are in tao. Wow, ay, ang tinuod balik-balikon mo, ang bakat balik-balikon mo, ang tinuod. Sa ito mo sa'yo. Finally, 2 Corinto 13. 2 Corinto 13, yun natin, dinutin mo minaw. Non aliquibusmos contra veritatem, sed pro veritatem. Non aliquibusmos contra veritatem, sed pro veritatem. 2 Corinto 13. Sabi ko naman na wala tayo mahimo pakibatok sa mga buhay. Kung kita ka na, kung pailaw sa mga buhay. Hindi atas sa mga buhay. Tiyo ko na ang Diyos, si Kristo. Pagkaganda ng kahulugan, pagkatamba, Diyos na naman, amahan mo rin ang pusa. Di ba yan? Isa ba yung mga hindi po kita? Pag-i mo kita mo yung makatong ka ng Diyos. Hindi mo mamatay yan. Kasi buong sa namin, samahan. Ako o kinabuhi. They have the life and resurrection. Even though a person will eat and good Christ to life. And those who are living, may will keep it life everlasting. Sa naman po siya, ako o kinabuhi ko naman. Kasi patay pa siya. Ako na buhi. Katulong ka na, katulong ka. Kaya na po, kinabuhi ko. Iya patyo na rin mo. Magdinublan siya mo. Si San Juan na suon kayo na suon. Kasi po, San Juan Rosita di ba? Ang Kristo, di ba naman? Itudlo sa kalikot sa mga si Kristo. Hindi mamatay. Kung sabay matay ni Kristo, hindi sa matay na lang. Ang San Papa, San Pedro, di ba sa'yo? Unang San Papa, kasi po, ang kinaiya ni Kristo na tawanan mo yung matay. Buhay ka muna sa Espiritu, yung Espiritu niya ito sa Pilipuan, ang nabilang kung talag niya yung rin. Di ba nagbiklaro niya sa Pedro? Ang namatay na ni Kristo yung kinaiya kinayos ka daw. Pero buhay niya yung Espiritu niya ito sa Pilipuan, nagwagay sa nabilang kung talag. Uno Pedro 3. He is strong. And be strong in faith that the truth shall always prevail. No, dahil po sa mas kontrabilidade, sin probabilidade, we can do nothing to fight against the truth, but only to submit ourselves to the truth. Yan mo sa tuwingan na argument, factual argument, kung tinulog ka namatay. Tulog pag dalang tao sa kalibutan mo nila. It could be an ultimate beginning and end of a kind of figure of history that will not be erased in the future 20 years to come. Kung nalagita mo na sa 2023, namatay ka lang na tao ay buhay. Itisok ka, so sa kang libros kasi sa'yo, libros kinapusa, kang maabot ng milyon ng mga tao, hindi makapaan. Kung tinuod, mo yung argument pa. Turuan mo mga Diyos. Kung ay tao ang buhay ng Pilipinas. So if you believe the lie, you know who is our master. Itinong mo ng lie. Isa may master na usapot na rin. Nanatay ka upang pinangga ay train him for many years. But then living. Ano ito mo confirm 100%. Living. Why? Those Pedro
Sino? Balaam. Si Balaam. Ay nagkalitis mo ng propilas kino. Buutan Balaam. Yung baligya ay kumalingon. Sa sarapi. Kung ganyan, aslo nga, mananaw, ha? Nagbilang yung resulti. Yun! Tunat ang matuloy kong sakyan. Suki mo ko din. Nagsuki mo ko din mo sa wala. Pero na, ikaw, pugaw na. Baligya ni mo yung kalat. Yung pagkapropitan, wala ang baligya ni mo. Sakit, Balaam. 2 Pedro 5 verse 15. And baligya. Sometimes, I could feel myself, ay, ang Balaam. Hindi baligya ko na mo ang kalat. Kita dagang kayo Balaam. Bukan beda. Yang mono mo ini magka malipog na kayo sa balang kasunatan ng unang Espiritu Santo. Dugay nito po mo kaya madungo nito sa pagkakit. Pero may karong mo ako ng lulis na napatay ko ano? Napatay klase din. Tapos sa kanang pista sa Senyor, balik kita. So, ang atong programa sa radyo, DOHP, DYRF, Cebu Catholic Television Network, sige na. Kuminaw na mo yan. So, doon na ganito yung magkakunaw, nagbalik. Pagkaingon na mo sa iyo, bumili mo ng pagkakunaw. Kaliwat ka nila lang. Mag-ibawa nyo sa suwag, hindi balik yan. Kung ka, tungkol kayo, dako, yan yung katila. Tawag ako, sok. Dili na kanali, sok. Wala. Ang lihong na kay Padre na pasado. Ba't mo niya dispare? Pero salamat sa iyo di Kuan di Xerox. Okay. Wala na wala ko niya. Sinilo di ka. Kanang history of the Catholic Faith Defenders in the country. Apa gini bro? Yang ini Mario? Si Mario, Wikipedia sa ulo, para may mga Christian theology.